Ayon sa aklat na pinamagat ng Saint Joseph Daily Misal, the official prayers of the Catholic Church for the celebration of Daily Mass, and it was published on February 2, 1956 sa pahina T801, sinabi po dito, sa tuwing ika-14 ng Pebrero ay pinagdiriwang ng Santa Iglesia ang kapistahan ni Saint Valentine o San Valentino. Siya po isang pari at isang martin. Ayon po sa history, siya po ay pinugutan ng ulo noong 270 AD sa ilalim ng pamumuno ni Emperor Claudius II sa kadahilan ng siya ay lumabag sa utos ng emperador sa pagbabawal ng pag-aasawa ng mga binatang lalaki. Sa kagustuhan ng emperador na ang lahat ng lalaki sa kanyang imperyo ay kailangang gawing sundalo at dapat po, dapat kasi daw sabi niya ay dapat ay walang pamilya at dapat ay hindi mag-aasawa. Si Saint Valentine ay patago siyang nangangasiwa sa sakramento ng kasal sa mga lalaki at sa mga babaeng gustong magkapamilya at gustong magkaasawa. Kaya't nang malaman ito ng emperador, agad siyang dinakip at in-execute sa pamamagitan ng pagpugot sa kanyang ulo. Ang isa sa mga misyon ni Saint Valentine o San Valentino ay sumisento sa pag-preserve ng sakramento ng kasal kasi para mapalaganap ang gustuhan ng Diyos, kailangan yung mga tao ay magpili din o magpipili din siya ng isang bukasyon na tumatalima at sumusunod sa utos at kagustuhan ng Diyos. Isa na dito ay ang bukasyon ng pagpapamilya. Sabi po sa banal na aklat sa Santa Scriptura, Genesis chapter 1 verse 28, and God blessed them saying, increase and multiply and fill the earth and subdue it and rule over the fishes of the sea and the fowls of the air, and all living creatures that move upon earth. Sa ating lingwahe po, sabi po dito, at pinagpala sila ng Diyos na nagsasabi. Pag sinabing pinagpala sila ng Diyos, ang ibig sabihin, before nila i-consummate yung procreation or pagpapadami, ay dapat tatanggapin muna nila yung pagpapala. So ibig sabihin, yung sakramento ng kasal. Sabi ng Diyos, palakihin at magparami at punan ang lupa at lukpin ito at sakupin ito at pamamahalaan ang mga isda at dagat at ang mga ibon sa himpapawid at ang lahat ng buhay na nilalang na gumagalaw sa lupa. So ang misyon ng isang pamilya o isang tao ay maging administrador sa lahat ng mga nilalang na ginawa ng Diyos para ituro ang mga bagay o ang mga teachings na ikalulugod ng dakilang may gawa. Kaya't ang simbahan ay kumikilala kay Saint Valentine or San Valentino na siya ang patron ng mga taong nagmamahalan. Matatagpuan ang kanyang labi, mga remains niya, doon sa Basilica ni Santa Maria Cosmeden, Rome, Italy. So doon nakalagay yung skull niya, yung bungo niya. So kaya tayong mga Katoliko every February 14, sineselebrate natin yung kapistahan ni Saint Valentine at ating pinapaunawa sa mga Katoliko din na dapat tayong sumunod sa utos ng Diyos at dapat tayong tumatalima kung ano ang kagustuhan ng Diyos kasi ang Diyos ang maglalalang sa lahat ng mga nilalang at dapat tayo, ang ating pag-ibig ay dapat nating ibigay natin sa Kanya. Alang sa mga dugang videos and informations, just click like, subscribe, then click the notification bell for more updates. Ibisan kinsa nga na ay ang mga pangutana, klarifikasyon, isulat lang or isend lang ang inyong mga questions diha sa comment box kay para ato ang mabasa ug mapaningkamutan nato ang matagaan ug igong pagtubag subay sa gitudlo sa Iglesia Katolika, sa kasaysayan ug sa Biblia.